welcome to our channel, Tomorrow's Vlog! So guys, kasama po natin si Mama at Ellise! Elise! Hi guys! Ituturo ni Elise at ni Fredelyn kung paano Gumamit ng sandart. Ay, sandart. Yan guys, kailangan nyo ng bond paper at toothpick. Kasi yung bond paper, kailangan niya pang sahog nitong sand. Sasahog nyo dyan para Kanyari po pag-indihan. guys. Yung toothpick naman, para saan yan? Ikot ng ano? Dito, sa ano. Tatanggalin niyo po to. May naamoy si Elise sa labas. May Popcorn. popcorn. May nagluluto ng popcorn. Mabango yun, Elise. Hindi mabaho. Popcorn. Ano ba mo? Parang mas kukulang kumayo. Ano na? Let's start. Una. Tanggalin mo po natin ito. Ito po kasi guys, may antik yan. Gagawin ko ito ng toothpick. Ayan po. Masailit mo. Una, tatanggalin. Bago natin siya lagyan ito, tanggalin natin itong kulay dilaw. Kaya kailangan natin ng toothpick kasi Mahirap po siya tanggalin pag tinanggal. oo, hindi siya basta lumilikit talaga siya. Yan. Kaya kailangan siya ng toothpick. And then, guys po, kahit hindi po nasa, Ayan o. kahit hindi nyo na po sunurin yung color kasi po ano lang po yung naani po. Ayan siya. Kasi yan, dyan natin ilalagay yung sand. Kasi madikit siya. So, yan. Anong kulay ang ilalagay natin? Ito. Ito mo. Yes, I know. Ito. Ito. Yellow. Ang sin yellow. Ilalagay natin sa Okay, let's go start it. Ayan po, ikakalit ko po tayo. Ayan, lalagay na ni Elise. Lagay mo na. Lalagay na ni Elise yung kulay yellow dun sa puno. Oh. Ayan naman na paikot. At least color red daw dito sa star, ah. Tingnan mo yan. Oh my gosh. Ano po nasa, dito, star. Oh my gosh. Pwede, tignan mo to. Ayan guys. Ayan guys. Yung sand, yung itong sand, ilalagay natin dito sa tinanggalan natin ng papel.
ano, kasi meron siyang pandikit. Didikit siya dyan. O, lahat mo na, Liz. Tara na, ikalat mo. Tanggalin mo na yung kamay. Ayan. Kalat mo. Ano na yan? Sa'yo. May blind. Ito na guys, yung tinanggal na namin ng balot. Ito na. Yung ito na rin namin yung ano, kaso kunti lang kaya hindi siya lahat na ilagay. Yung star, anong ilalagay natin sa star, Ellise? Color red. Ito, tatanggalin ulit natin yung balot para maibudbud natin yung star. Tanggalin natin yung star ng toothpick kasi ang dikit niya. Dikit siya guys. Ayan, para mapagkakasakit. Dapat yung star lang sa lalagyan namin siya ng kulay red. Kulay red. Ayan. Ito, lalagyan natin yung star ng red. Babalik mo ulit siya para gamitin ulit. Yan. Okay, sisapin mo ulit, B. Tapos anong kulay ng ng gulong? Tanggalin natin yung gulong. Yung gulong kulay red daw. Sa'yo, Fredelyn, ano na nangyari? Silver na. Ito guys. Hindi lagpas. Ellise daw, hindi lagpas. O, ayan, tinanggalan namin ng gulong. Ng gulong pala. Hindi gulong, yung kulay dilaw. O, kulay, anong lalagay dyan, Ellise? Kulay red. O, budburan natin yan ng sand clay, yung gulong. Kahit magsobra-sobra yan kasi may balot naman yung iba, hindi yan didikit. Doon lang sa tinanggalan ng kulay dilaw. Sige, Ellise. Kalat mo siya. Tapos, ayan, lagyan na niya yung gulong. Anong kulay, be? Yung damit niya? Kulay pink na lang. Lagay natin kulay pink. Sana yung toothpick. Ito. O. Tanggalin ulit natin. Yung damit. Yung damit. Ay, masama yung ito.
Fredelyn and Ellise. May sobra siya. Ay, buhos natin para malagyan yung kamay. Okay. Okay, kalat mo siya, di. Kalat mo. Yan sa'yo. Okay, Ate Fredelyn. Di pa tapos. Kay Ellise. Kanin ko ah. Anong kulay lalagay natin sa mukha, Ellise? Kulay? Anong kulay to? Right? White. O, lagay natin sa mukha niya. Ayan na. Ikalat mo na lang, Ellise. O, ikalat mo. Kulay white, where are you? Here I am. May kasama pang kanta yan. Okay, nangyari sa mukha. Kulay white na ba? Wow, naman. Hindi ko ano dito. Dali, ayan na. Okay na, guys. Tapos na si Ellise. Ito na po yung gawa niya. Ito si Ate. Ayan, pa ni Ate Fredelyn ng kanyang bahay. Guys, wala pa. Baby Ellise. Wow. Next siya, oh. Kay Ellise. Yan. Ang kay ate, saan? Ten, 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 ten. Wow. It's a house. Ano ba yan? Tapos ito puno. Ang kay Ellise, nakabike siya. Tapos, ito mga nagawa namin ngayong araw na to. Beer. At ito, ano to, Ellise? Ano to? Yung hinto. Yung ano? Ano siya? Niya. Hair daw niya, nakatarintas. At ito, nakaano din siya. Ayun din. Kanino to? Kay Ate Fredelyn. Ito, kanino to? Oh my, kay Ate. Kay Ate Fregie. Ito. Kay Ate din. Ito. Ito, kanino to? Kay Ate Lena po. Kay Ate Lena. Ba, ganyan ng mga ano. Binalatan niya lahat. Tapos Pins. mayroon siyang mga Pins yan eh. Pins. Ito, kanino to? Kay Ate Fergie. So, yan lahat guys yung nagawa namin. Wow, ang ganda, di ba? Okay, hanggang dito na lang ang aming vlog. Bye-bye. So, don't forget to subscribe, like, and share. Don't forget to subscribe, like, and share. And see you next time. Bye. Bye!